Nag-iinit, kakaiba at exciting na episode ang inyong matutunghayan dito sa Nag-iisa at walang katulad na infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos Year 6! Yes, Paul, kamusta ka naman? Ayan, so I'm better than good. How about you, Jana? Eto rin, syempre, ine-enjoy ko ang ating summer ngayon. Talagang Ayan. sobrang init na, pero eto naman yung perfect na time for us to go and hit the beach, di ba? So, anong plano mo naman ngayon? Actually, marami kami mga activities na ginagawa ngayon, lalo na syempre first week ng April, lalo na dagsaan na naman Tama. ngayong Holy Week. Dadagsaan na naman ang mga turista natin from different places dito sa ayan. Pilipinas. At kahit ng mga foreigners din na bisita natin. So, yun ang kailangan gawin. And of course, kapag may pagkakataon at may panahon para makapag-unwind with the family, then pupunta rin sa beach, syempre. And I believe Friends also, din, yan, diba? ang Core TV, siguro magkakaroon din tayo ng summer activities din dyan. Kaya better watch out sa Kaya mga abangan lang ninyo pangyayari dahil yan. papalabas din natin kung ano man yung mga summer activities Yan, na yun, tama. diba? Ayan. Pakatutukan ang mga mainit ngunit refreshing na segments ng Wake Up Ilocos gaya sa ating What's Cooking segment na kung saan matitikman ang sizzling version ng vegan longganisa na inanda para sa atin ng Burnay Resto Grill. Makakasama naman natin ang nag-iisang si Miss Dina Bonnevie. Alamin natin ang mga latest sa kanya sa ating Celebrity Corner. Ilang araw na lang ay summer na, so prepare your bodies as we give you tips on how to fit in your swimsuits. Abangan yan sa Make Me Over segment later on. Huwag munang maglipat ng channel dahil papainitin pa namin ang summer nyo. Magbabalik ang Havay na Havay at unforgettable na infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos!